Sa social media raw si Centro ang kampanya sa susunod na taon dahil sa pandemya. Ang ilang nag-ambisyon nagsimula ng magparamdam gamit ang umano'y advokasya nila. Nasa frontline ng balitang yan si Jen Calimon. Okay, ang second natin ay paparapol ay blender. Shake na lahat. Fruits, vegetable, lahat po. Arang si Tito rin eh. Bago. Bagong sangkap, bagong regado para sa konseho. Pag nilagay nyo rito, sigurado ang tamis, ang sarap. Nasa 1,000 ang sumali sa online raffle na ito. Napakulo ng supporters ng 75 years old at retired teacher na si Rene Aquino. Plano raw niyan tumakbo sa pagkakonsehal sa 2nd District ng Paranaque. Bukod sa online raffle, personal na rin siyang namimigay ng face shield, mask, diaper at patis. Hindi naman daw ito pangangampanya, kundi advocacy niya, lalo na ngayong may pandemya. Wala naman akong ginagawa, saka hindi kaagahan yung sinasabi ko eh. Ang hindi kaagad na timing lang na may eleksyon, maaga ako, pero binibigyan kong pansin doon yung pagtulong. Hindi maaga ako mangampanya, hindi. Hindi naman ako nangangampanya eh. Kasi gaya nga ng aking nasabi, hindi ko naman sinasabi yung iboto niyo ako. Pero aminado si Rene na bahagi na ito ng kanyang paghahanda. Pero yung social media ko pinalalakas ko habang papalapit tayo sa darating na eleksyon, sapagkat ang alabang ang labanan ngayon, talagang social media. Mainam na yung ginawa ko kasi alam mo ba, kapag nag-register na kami, pwedeng dahil sa sitwasyon ngayon, alam mo ba gagawin ng ano? Magkakaroon ng rule, example, no more face-to-face, no more house-to-house campaign. Bawal na yan. Ngayon ako nagawa ko na alam. Ayon sa isang campaign strategist, kailangan makaisip ang mga kandidato ng mga bago at kakaibang paraan para mangampanya ngayong pandemya. Lalo na't sabi ng COMELEC, nalilimitahan ang house-to-house at face-to-face sa pangangampanya. Kailangan mabigat ang creativity mo, mag-innovate ka, mag-iisip ka ng mga para-paraan na paano ka makakakuha ng boto without even meeting that person, no? So probably, I don't know if you call it innovation, but siguro yung very good campaign propaganda through visuals would be one. Of course. Isa sa mga maaaring gawin ng isang kandidato ay ang pagpapalakas ng social media presence. Pero may kaakibat din itong disadvantage. Pero alam mo ang problema dyan, nakikita ko, baka magkagulo, ma-overload yung... ma-overload yung ating yung Facebook halimbawa with all types of people kasi we'll do that eh. Pero sabi ko nga sa'yo, since it's free, what will happen will be a proliferation. A proliferation of that kind of strategy. Gayahan din naman yan. Sa kabilang banda, maaari raw makinabang sa mahigpit na restriction sa pangangampanya ang mga kandidato na walang masyadong pera o makinarya. Ikot ka ng ikot, di ba? And then what you do? You use a lot of hotels, di ba? You use a lot of airplanes. So kung yung maraming kang pera, lamang na lamang ka na. Ngayon, yung kalaban mong pobre, halimbawa, hindi naman makakabiyahe ng kasing dalas ng biyahe na gagawin mo. Nauna nang sinabi ng COMELEC na maglalabas sila ng mga bagong patakaran sa pangangampanya. Papayagan ang online campaigning. Pero imomonitor pa rin sila ng COMELEC pagdating sa kanilang mga nagagastos. So ang control points namin dyan would be yung expenses nila on paying these, let us say, vloggers, yung ating mga websites. Malilink yan doon sa what is known as our source, no? Yung statement of expenses nila. So, paalala naman ng COMELEC sa mga botante, tumingin sa plataporma ng mga kandidato at huwag magpadala sa mga gimmick nito. Nagbabalita mula sa Frontline, Jen Calimon, News 5.